Sa mga pangunahing balita, 9 na taong gulang na babae sa Calabanga, Camarines Sur, sugatan matapos mabaril ng kanyang tiyuhin. Inkwentro sumiklab sa pagitan ng militar at mga rebelding NPA sa Lagunoy. Nakatagong kagamitang pandigma ng NPA sa Roray, Masbate, itinuro ng 2 dating rebelde. 2 lalaki arestado sa pagdadala ng di-rehistradong baril sa Masbate. At 12 taong gulang na long jumper mula Masbate, pinakaunang atletang nakasungkit ng gintong medalya sa Palarong Bicol 2025. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw, ika-25 ng Marso, taong kasalukuyan. Sugatan ng isang 9 na taong gulang na babae sa Calabanga, Camarines Sur, matapos siyang mabaril ng kanyang tiyuhin. Agad naman na sumuko ang sospek. Narito ang aking report. Sugatan ng isang 9 na taong gulang na babae matapos na aksidenteng mabaril ng kanyang tiyuhin sa barangay Balumbon, Calabanga, Camarines Sur, alas 6:25 ng gabi noong ika-13 ng Marso. Batay sa investigasyon ng Calabanga Municipal Police Station, naglalaro sa labas ng kanilang bahay ang biktimang si Lily. Hindi niya tunay na pangalan, habang naroon naman ang sospek na si alias Frank, 32 anyos, isang laborer, hawak ang isang baril nang aksidente nitong makalabit ang gatilyo na tumama sa likurang bahagi ng biktima. Nakatakbo pa umano ang bata sa loob ng kanilang bahay at ipinakita ang kanyang likuran dahil may kung anong tumama raw sa kanya, hanggang sa isinugod na siya sa Bicol Medical Center sa Naga City. Di umano, ang nasabing pangyayari is maglilinis ng baril yung tiyuhin ng bata, and hindi sinasadyang nakalabit yung gatilyo ng baril at hindi inaasahan na meron palang balang nakalagay. Pumutok yung baril at aksidenteng tinamaan yung bata sa likod. Voluntaryo namang sumuko sa mga otoridad sa barangay ang sospek. Bitbit ang gamit nitong baril na walang kaukulang dokumento. Naghahagad kami sa Indoning tabang, kasi nakikihagad kami ni nakamo makisumaro sa panahon mo niya ng eleksyon na ligayanta ang mga siring na mga pangyayari. Dito pagbalagaron kung ano man nakalag sa situyan sa ligang batas, and iwasan ta na magsaray ni mga deadly weapon, ni mga badil. Kasi po sa panahon po niya, maaari po kitang maging responsable or maging biktima. Hindi na sinampan pa ng kaso ang sospek, ngunit posible pa rin siyang maharap sa kasong paglabag sa COMELEC gun ban at pagbitbit ng dilisensyadong baril. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Nagkaroon ng engkwentro ang militar at mga rebelding NPA sa Lagunoy, Camarines Sur nitong linggo. 10 sibilyan naman ang nailigtas ng mga otoridad sa lugar ng sagupaan. May report si Rose Bilista. Isang engkwentro sa pagitan ng New People's Army at mga tropa ng 83rd Infantry Battalion ang naganap sa Sitio Labnig, Barangay Luho, Lagunoy, Camarines Sur nitong linggo ng umaga. Ayon kay Captain Frank Roldan, nakatanggap ang kanilang tropa ng ulat mula sa mga residente hinggil sa presensya ng mga armadong grupo sa kanilang lugar. Dahil dito, nagsagawa sila ng operasyon na nauwi sa isang sagupaan. Operasyon, meron nagpaabot sa kanila ng impormasyon patungkol doon sa hindi bababa sa 5 armado na nakita doon sa lugar, at kinonfirma din ito ng mga dating rebelde na nandun na sa ating area, na possible nga na nandoon yung kanilang mga dating kasamahan, at nagsagawa sila ng operasyon at nauwi sa engkwentro. Pay na nailigtas ng mga sundalo ang 10 sibilyan mula sa lugar ng pinangyarihan, kabilang ang isang 3 buwang sanggol. Meron po tayong na-rescue ng mga civilian. 6 po dito ay adult at 4 naman po yung minor. Itong mga civilian po na ito ay maaring na damay doon sa naganap na engkwentro kung hindi naging maingat yung ating mga kasundaluhan. Walang naiulat na nasawi sa panig ng militar, habang hindi pa matukoy ang bilang ng mga rebelding nasawi o nasugatan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Na-recover naman ng mga otoridad ang mga nakatagong kagamitang pandigma ng NPA sa Aroroy, Masbate. Naging matagumpay ang operasyon matapos itong ituro ng dalawang dating rebelde. May report si Danica Garcia. Matagumpay na na-recover ng mga otoridad ang mga nakatagong kagamitang pandigma ng New People's Army sa Sitio Alpha, Barangay Balete, Aroroy, Masbate, alas 6 ng umaga nitong Huwebes. Ayon kay Police Captain Estrella Torres, tagapagsalita ng Masbate Provincial Police Office, dalawang dating miyembro ng NPA ang nakapagpaabot sa kanila ng sumbong patungkol sa kinaroroonan ng mga armas. Kabilang nga sa mga na-recover ang mga bahagi ng M16 rifle tulad ng lower at upper receiver, bolt, buttstock at iba pang accessories. 3 improvised firearms kabilang ang isang carbine at 2 shotgun. Magazines para sa M16 rifle, daang-daang bala at iba pang personal na kagamitan ng rebelde. Usually yung mga ganitong natin is yan siya, abandoned na siya kasi nga ang dami na pong nagso-surrender po dito sa atin sa PNP tsaka sa AFP. So, karamihan ma'am ng mga kota nila is ina-abandon na nila at lumilipat na po sila kung saan po sila pwede naman ulit makapag-establish po ng kota na mahirap na pong matrace. Ito kasi yun nga, syempre meron din silang mga plano. So alam nilang may mga sumuko na alam yung kota na yun. So baka ngayon na nasa pamahalaan na baka ibigay yung information kung saan yung kota. So wala na ma'am, inaabandon na po nila. Naging matagumpay ang operasyon dahil sa pinagsanib puwersa ng Aroroy MPS, katuwang ang iba pang unit mula sa 96th Military Intelligence Company, Alpha Company, 96th Infantry Battalion, Colt 96th Infantry Battalion, Delta Company, 2nd Infantry Battalion, 9th Infantry Division Philippine Army, PIT-5 o RIU-5, Provincial Intelligence Unit Masbate PPO, Revitalized Police sa Barangay Team Kapsay at 94th Special Action Company at 9th Special Action Battalion. Well ma'am, tinupura po ng ating lutihing Provincial Director si Police Colonel Jefferson Araojo ang matagumpay na operasyon at binigyang diin ang patuloy na kooperasyon ng dating mga rebelde sa pagsugpo sa insurhensiya. Sabi po ng ating Provincial Director, ang tagumpay na ito ay patunay ng patuloy na pagbagsak ng CTG sa Masbate. Samantala, nasa kustodiya ng Aroroy MPS ang mga na-recover na mga gamit at armas para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Senior citizen sa Caramoan, Camarines Sur, sugatan matapos mahulog sa motorsiklo. At 2 lalaki arestado sa pagdadala ng di-rehistradong baril sa Masbate. Iyan at iba pang balita sa pagbabalik na Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtao scholarship sa mga aking na nangangaipuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Lumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin.
Kaya natin lahat lumaban at tumunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Lito. Presyo ng bilihin, mapatabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Dalawang lalaki ang inaresto ng mga otoridad sa Masbate matapos na magbitbit ng mga di-lisensyadong baril. Isa sa mga sospek ay opisyal sa barangay na nakuhang magpaputok pa ng kanyang baril sa isang resto bar. May report si Angeline Dagta. Inaresto ng pulisya ang dalawang lalaki dahil umano sa pagbibitbit ng iligal na baril sa Masbate. Unang nadakip ang sospek na si alias Paeng, 38 anyos, construction worker at residente ng Barangay Bacolod, Bayan ng Milagros, alas 11:50 ng gabi nitong Sabado. Sa ulat ng Milagros Municipal Police Station, nakatanggap sila ng report mula sa isang concerned citizen patungkol sa isang lalaki na armado umano ng baril. Sa ikinasang operasyon, na-recover mula sa sospek ang isang caliber 45 STI Ranger 2 pistol na may kasamang magazine at 3 bala. Nakatakda umano itong ibenta ng sospek. Kahit naman hindi eleksyon, talaga namang bawal yung pagdadala po ng baril. Lalo na po walang lisensya. So, yung mga kamagayan po namin na meron pong mga ganitong may expired ng baril. Pwede po yung i-process po kasi nagkakaroon naman po ng caravan dito po sa Masbate City para po sa pagpapalisensya ng baril. Alas 2:55 ng madaling araw ng sumunod na araw, naaresto naman ang isa pang sospek na kinilala sa alias na Bert, 58 anyos, kagawad ng Barangay Santa Rosa, Bayan ng San Jacinto dahil sa pagpapaputok ng baril sa isang resto bar sa Sitio Cagas, Barangay Kalipatan ng parehong bayan. Batay sa ulat, nagkaroon ng mainit na pagtatalo ang sospek at ang isa pang customer na nauwi sa pagpapaputok nito ng baril. Pagdating po ng ating mga kapulisan doon, ay naabutan pa po nilang nagkikipagbuno yung suspect doon sa naging ka-discussion niya doon sa loob ng Chuchay Resto Bar, tsaka hawak na pa yung baril. So, bali yung nakuha po doon sa suspect, yung isang caliber 45 pistol, meron pong mga bala at iba pa pong gamit. Wala naman na naiulat na nasaktan sa insidente. Nasa kustudiya pa ng mga otoridad ang dalawang sospek at kapwa nahaharap sa kasong paglabag sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at COMELEC gun ban. Naharap din si alias Bert sa kasong grave threats. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Samantala, sugatan ng isang senior citizen sa Caramoan, Camarines Sur matapos na mahulog sa sinasakyan nitong motorsiklo. Biktima, nasa impluwensya umano ng alak. May report si Maine Sinares. Sugatan ng isang senior citizen matapos na mawala ng balanse at mahulog sa sinasakyang motorsiklo sa Barangay Terogo, Caramoan, Camarines Sur, dakong alas 10 ng umaga kahapon. Kinilala ang biktima na si alias Romeo, 78 anyos at residente ng Barangay Salvacion, parehong bayan. Batay sa ulat ni Police Staff Sergeant Jonathan Dorado, galing sa isang burol ang biktima at nasa impluwensya ng alak. Lula ng motorsiklo nagpahatid ang biktima sa Barangay Terogo upang katagpuin ang pagbebentahan nito ng kanyang kalabaw, subalit nang pababa na sa motorsiklo ay nawala nito ng balanse at tumama ang ulo sa sementadong bahagi ng kalsada. Kasi sila naman sa burol sa lamay ng patay,
And yung senior citizen, nasa intoxication ng alak, ma'am, medyo burat na din. Then dahil sa katandaan, medyo groggy na. Pagbaba, ma'am, yun, natumba. And then, yun na po ang nangyari. May paalala naman ang otoridad. Maging maingat po, lalo na po yung mga kabataan, ang pagsusuot po ng proper helmet, yung crash helmet. Hindi po yung mga nutshell kasi wala naman yung protection. Nakalabas na ng ospital ang biktima at nagpapagaling na sa kanilang bahay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. 500 residente mula sa Malinaw at Pulangi na kinabang sa medical mission ng Ako Bicol Party List. At 12 taong gulang na long jumper mula Masbate, pinakaunang atletang nakasungkit ng gintong medalya sa Palarong Bicol 2025. Yan at iba pa ang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyenta kaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang Muya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Lito. Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ng kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Labis ang pasasalamat ng nasa 500 pamilya mula sa bayan ng Malinaw at Pulangi sa libreng serbisyo medikal na hatid ng Ako Bicol Party List. Bukod kasi sa libreng check-up, ay nabigyan pa sila ng mga libreng gamot para sa kanilang iniindang karamdaman. May report si Rose Bilista. Higit sa 500 residente mula sa 3 barangay ng Pulangi at Malinaw Albay ang nakinabang sa medical mission ng Ako Bicol Party List nitong linggo na ginanap sa Barangay Danao sa bayan ng Pulangi. Ilan sa mga nakapagpakonsulta ang mag-inang ito mula sa Barangay Bagatangki, Malinaw. Malaking tulong para sa kanila ang aktibidad lalo pat malayo ang kanilang lugar sa kabayanan at may kamahalan na ang mga gamot. Laking tabang talaga sa meta. Siyempre, ang mga bakalon, marahanon kung sa kung halimbawa ini, sabihin tang 80 or 40, kung sa mga mga mahihirap, takulaon na bagay ito. Kaya
laking pasalamat po tabi kami. Nagkaroon ng medical mission digday. Salamat tabi sa Ako Bicol. Tinabangan kami na magka-igwa tabi digding medical mission para sa akin, para man sa kuya, saka para sa moyang mga kabarangay. Nagpapasalamat din ang 74 na taong gulang na si Tatay Avelino sa pagkakataong makapagpa-check up, lalo na't may mga iniinda na rin umano siyang sakit sa katawan. Anya, napakalaking tulong ang mga libreng gamot sa katulad niyang nag-iisa na lamang sa buhay at walang ibang inaasahan. Mabuti nga. Mabuti nga. Siyempre, sa ganitong malamang na hindi makalimutan pagdating ng araw. Lubos naman ang pasasalamat ng dating alkalde ng Malinaw na si Leni Seriola sa Ako Bicol Party List sa pagdala ng serbisyo sa kanilang lugar. First of all, nagpapasalamat ang Bilog, ang buong Malinaw nun dahil sa libre na medical assistance na ibinibigay ng Ako Bicol Party List para po sa aming mga constituents sa Banwaanin Malinaw, sa bayan ng Malinaw. Lalong-lalo na po sa Barangay Kinarabasahan at Barangay Bagatangke dahil iyan po ang upland barangays na hindi po talaga nabibigyan ng atensyon, lalong-lalo na pagdating sa medikal. Pinangunahan ang aktibidad ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon. Nakatuwang din dito ng partido ang Tanchuling General Hospital. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Isang 12 taong gulang na long jumper mula sa Masbate, ang pinakaunang atletang nakasungkit ng gintong medalya sa Palarong Bicol 2025. Kilalanin natin siya sa report ni May Insinares. Labis ang tuwa at pasasalamat ng 12 anyos na long jumper na si Marjorie Adovas ng Kadulan Elementary School, Dimasalang, Masbate, matapos niya mayuwi kahapon ang kauna-unahang gintong medalya sa long jump elementary level sa Palarong Bicol 2025. Aniya, ang 4.66 meters na kanyang naabot sa kompetisyon ay resulta lamang ng kanyang pagpupursige at determinasyon sa tulong na rin ng kanyang mga coach. SOT. Masaya po. Kwento ng foundation coach ni Adovas na si Julius Afable. Nagsimula si Adovas bilang isang futsal player at nilipat sa athletics upang makasali sa municipal meet at makatuloy hanggang sa palaro. Sa loob ng mahigit 1 buwan, puspusan umano ang naging training ni Adovas. Hahanap ako ng mga player na kukunin ko sa futsal at saka sa football. Nakita ko yung kanyang tindig na angat sa iba. Tapos, yung kanyang galaw is hindi katulad ng ibang babae. May agility. So, sabi ko sa kanya, kukunin kita player ng futsal. So, doon po nagsimula. Ayon naman kay Coach Andres Nipas Jr., nagsisilbing inspirasyon ngayon ng kanilang mga atleta ang tagumpay na ito ni Adovas. Naka-gold siya po, pandagdag sa gold medal ng Masbate Province. So, we are aiming na kami yung mag-champion sa athletics this 2025 Bicol Meet. Samantala, bibigyan umano ng provincial government ng Masbate ng insentibo si Adovas sa iniuwi nitong tagumpay sa lalawigan maging sa iba pang atletang Masbateño na makakasungkit ng medalya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!